Hello guys! Welcome sa another episode ng RNB Lutong Pinoy. Ngayon ay magluluto tayo ng chicken binagoongan or binagoongang manok. Yung ating mga ingredients. Ito yung chicken na sinislice lang natin siya ng medyo maliliit. Then kailangan din natin dito ng onion, garlic, tomato, bagoong na alamang. Ayan. Kailangan natin dito ng salt and pepper at ng cooking oil. Kailangan din natin dito ng konting water. Taragan na natin. And siya nga pala, kailangan din natin dito ng talong, eggplant. So ang gagawin natin dito sa eggplant, ipa-fry lang natin. Guys, sa isang cooking pot, papainit lang tayo ng cooking oil. Then isusutoy na natin yung ating onion, garlic, and tomato. So ang una natin lalagay garlic. Ila-light brown lang natin ito ng konti. Then after that, pwede na natin isunod yung ating onion. Pwede na to, i-add na natin yung ating onion. Palambutin lang natin ng konti yung onion. Then pwede na natin isunod yung ating tomato. Pwede na rin natin i-add yung ating tomato. So lutuin lang natin ng konti, then pwede na natin isunod yung ating bagoong. Yung dami ng bagoong depende sa inyo yan. Bagoong. Ayan. Ito yung ating bagoong na lamang. Or shrimp paste. So 3 tablespoon yung ginamit ko dito. Ayan. So ipa-fry lang natin. Gagamit din tayo dito ng konting vinegar. Ayan. Pantanggal lansa doon sa ating bagoong. So gigisa lang natin ating bagoong ng mga 2 to 3 minutes. Then after that, pwede na natin isunod yung ating chicken. Eto ready na, so pwede na natin i-add yung ating chicken. Ayan, lagay natin lahat. 1 kilogram to. So i-mix lang natin mabuti. Ayan. Para ma-distribute talaga yung ating bagoong. So lutuin lang natin to guys ng konti. Then after that, pwede na natin i-add yung ating vinegar. Siguro yung vinegar na gagamitin is around 1 to 2 tablespoon para matanggal yung lansa ng ating bagoong. Mag-add na kaagad tayo ng vinegar. Ayan, so mga 1 tablespoon muna yung nilagay ko. So hayaan lang natin guys mag-evaporate yung amoy ng vinegar at huwag natin tatakpan and huwag din natin nahaluin para hindi mahilaw. Para sa recipe na to, gagamit din tayo dito ng white sugar. Ayan guys. So maglagay muna tayo ng 1 tablespoon. Then mag-add na lang ulit tayo kapag kulang pa. At this point, pwede na natin i-mix yung ating chicken. So after natin ma-mix ng maayos, tatakpan natin para mas madali siyang maluto. Then habang niluluto ko ito, pinafry na rin natin yung ating talong. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Masarap kasi guys yung binagoongan na fry yung talong. Ayan. Eto guys, balikan natin ulit mamaya, takpan lang natin.
Mag-add na rin tayo ng konting hot water or yung konting boiling water. Ayan guys, para maluto talaga yung ating chicken. Then mag-add na rin tayo ng ground black pepper. And ng ating salt. Konti lang muna ilalagay nating salt since nakapaglagay na tayo kanina ng bagoong na alamang. So i-stir lang natin. Then saka natin ulit tatakpan para maluto yung ating chicken. Saglit lang lutuin, maximum mga 10 minutes, luto na yung ating chicken. Ayun guys, so balikan ulit natin mamaya. Mag-add pa ako ng konting vinegar. Yan, another 1 tablespoon. So hayaan lang natin guys na kumulo. Ready na ang ating chicken binagoongan. So ang gagawin natin, maglalagay lang tayo ng fried talong doon sa kanyang ibabaw. I-mix lang natin para mas malasa talaga yung ating talong. Ayun guys, so pwede na natin i-serve ang ating chicken binagoongan. Ito na ang ating chicken binagoongan. Sarap. Sarap nito. Thank you guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.